Bang, bang. Sayang. Kotak. Sayang. Oh! Bang, bang! Lagi. Sayang.
May shot. Sayang. Go Chong. Tutuban. Niluha.
Basket. Wala yang bantay. Wala yang bantay. Shot by yun lang. Bebubon with the 3 points, no good. Si Kuya nagdadala ng bola, nag-lay up. Gag. Buti okay lang si Kuya. Change court. Sub po. Nice try, Mosh. Ayan guys, nakashoot yung kalaban. Naka-change lang. Change court na po. Malakas ba? Malakas. Sakto lang. 4-2 ang score. Ayan, tumira ulit. Ayan, si Idol. Foul ang tawag. Ayan guys. Shot, wala. Ayan, si Kuya Arnel, nag-barbecue pa muna. Bumarbecue, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, kalbo. Itlog. Ayan, pinasa. Foul ang tawag dito, mga kaibigan. SD. Tumira ng 3 si Kuya, wala. Awag lang. Na-rebound ni Mosh. Ito, Renzo. Pinasa. Idol, tumira. Easy basket, napaka-pogi mo, Idol. 6-2. +1 ka sa langit, kaibigan. Ayan si ano, ang tawag dito, si Kuya.
tumira. Easy basket by kuya. Ayan na si Idolo. Dumribol. Tumres ulit. Wala. Rebound. Wala. Tumawag. Late ko lang tawag guys dito. Nagkakaano na. Lazaro, uminom pa ng Gatorade. Late ko lang tawag dun. Ayan, napaka-pogi. Jonathan. Ayan, mukhang nagkakainitan dito guys. Ayaw magbigay. Oh. Late call nga naman, mga kaibigan. Dapat kasi sinasabay yung tawag. Ayan, si Kalbo. Ayan guys. Ayan guys. Nagkakaano pa. Ayan guys. Kakainitan dito yung dalawa. Mukhang magsusuntukan pa. Bigyan na yan. Kaya naman magsasabi siya ng baril, hindi naman kasama sa basa. Kaya ako boy. Pagbigyan na eh. Pero, yaman naman yung Ayaw magbigay talaga. Tara. Lover. Kakainitan dito. Sa bigayan ng bola. Bili tayo. Ha? Wala pa yan. Hindi ka pa isa. Naka-video yun guys. Mamaya i-replay nyo. Lauf. Dito na naman si Kalbo. Iglog. Tumres. Wala. Kuha ni Chong. Dito Lazaro. Tumres. Wala. Awi ang tawag. Tukod ba? Larong-laro na si Tomres, oh. Tirahan ko na dito. Yan, labas ang bola guys. Eto, pinasa kay point guard. Malupit yung dribble guys. Dito, pumeke. Chong. Kuha. Dito ni Kuya Grant. Pumeke, huli guys. Tumira, airball mga kaibigan. Easy jumper, wala. Sayang mga kaibigan. Kuya Grant, Tumres. Foul lang tawag mga kaibigan. Ito nilabas. Nilabas dito mga kaibigan. Kuya, tumira. Easy basket, kuya, napaka-pogi mo. Wala ka pang sapatos. Chong, Tumres. Easy basket, Chong, napaka-pogi mo, Chong. Bagong gupit pa at bagong bili yung sapatos. Yun, no? Bagong sapatos, bagong gupit. Panis. Pati pang rimit, sabit.
Huli. Dito, kinakatawan si Man. Palang tawag, mga kaibigan. Ito, pinasa ulit. Kay Dikanay. Dikanay, tumres. Wala. Hinagis. Hinagis. Artista yan, mga kaibigan. Oh, kumang-crossover, oh. Oh. Balang tawag, mga kaibigan, dito. Ayan na naman ang prinsesa. Ignog. What the ignog? Panis. Panis. Kuha, mga kaibigan. Mali ang bagsak, guys. Mali ang bagsak ng kanyang paa, guys. Ayan, mga kaibigan. Mali ang bagsak ng kanyang paa sa rebound nila ni Chong. Balik ko po yung pagbagsak. Stop muna natin dito, guys. Yan, guys. Ayan, pinapaypayan para mabuhay. Ayan si Man. Man. Okay pa sila. Hindi ko alam. Yan, mga kaibigan. Punta natin. Ano nangyari? Chismoso, no? Chong. Kita ang sapatos mo, pre. Yan, guys. Kita na ang sapatos mo. Ano? Pitang ko ha. Siya nakakapit. Ano yung bagsak niya? Yung nakaganto, no? Ayan, guys, natuloy pa rin. Okay na yung paa ni Kuya. 86. Yan siya. Kaso mukhang iniinda niya pa dito. Masakit. Dito. Buban. Buban. Lazaro. Balik. Kyrie Irving. Saan ka punta? Buban. Tapos. Ay, siya man. Shot. Man, tumira. Wala kang team maalat si Man. Mukhang maalat ka ngayon, pre. Sino lamang lab? Yan, mga kaibigan. Okay na yung paa niya. Dito. Dito lumusot. Easy basket. Napaka-pogi mo. Plus 3 ka sa akin, pre. Eto, idol. Pumukol. Wala, guys. Tumres. Wala. Dito, Chong. Ito. Nice pass. Nice pass. Chong. Nice pass, Kuya. Napaka-pogi mo. Kulang pa ng Betamax. Tara, bili pa tayo. Betamax, dugo yun. Hindi yun Betamax. Dugo ang tawag dun. Dugo na pinatigas. Pwede ihawin. Sa palas. Yeah, uy, panis. Kumakaldag na.
Dito. Pinasa, Grant, tumira. Alin? Follow up, wala pa rin. Lazaro, rebound. Wala. Feeling mo. Ah, may tawag. Ikaw, buti mo ngayon. Kuha. Kuha ni Idolo. Dito, Idol tumatakbo. Wow. Easy basket by Chong. Bagong gupit. 27. Bagong gupit na malupit. Dito, Grant. Uy, kabila! Yan. Layan. Dito. Titira. Sige, dos! Ay, sayang. Nice one. Walang tawag, guys. Dito si Chong. Tatlo. 07. Napaka-pogi talaga. 2017. Yan si Idolo. Tatlo. 2017. 29 minutes na sila, guys. Bale, 30 minutes na silang naglalaro. Sayang. Turnover. Tob, wait lang, Tob. Di ko makita yung ring. Yan, nakapasok na. Panis. May spin move. Nice one. Huli. Easy basket. Rebound. Wala pa rin. Halata na kasi. Anong oras na ba? Eto guys, pang good vibes. Si Calbo. Tara, Diba? Pogi, sabihin mo, pogi ako. Pogi ako. Ito na guys, tanggalin natin patalastas. Dito si Idol. Nakuha. Dito Grant. Easy basket by Grant. Napaka-pogi mo, Idol. Lazaro, Tomres. Ito, napakasipag. Easy basket. Napakasipag mo, Idol. Napaka-pogi pa. Mga idol. Tomres, easy basket by Kuya. Napaka-pogi mo, Idol. Panis. Idol talaga. +1 ka sa akin. Lumusot. Pinasa, tumira. Wala. Kuha ng kalaban. Tumira. Easy basket may buban. Sino lamang? Tayo.
Yan guys, ito kapatid to ni ni Manbir. Tumira wala. Ayan guys, tumatakbo na. Tumira. Easy basket by Manbir. Yan guys, panalo po ang Parkview. Ayan yung tumira, si Manbir. Manbir Singh. Bossing, ano masasabi mo? Grabe, dikitan. Pero grabe. Kahit pa paano, nakaya namin. Super, ginawa namin ang bilis lang. Para makalamang kami. Hinihingal ka pa boss ah. Boss, hinihingal ka pa. Ay, thank you. Alright. Ayan si kuya. Yung niya kanina. Yung pag sa rebound. Buti hindi na Si eh. yung paa niya. Sorry pre Sorry. Okay lang. Ayan, okay na. Ito po yung tumira. MVP of the year. Ito napakalupit. Si Idol. Sobrang lupit. Ayan yung tirador. Tirador ng Parkview. Tirador ang puta. Wala. Deo. Tigas ng ring, walang awa. Ayan si Kuya Arnel. Yarnel, hi ka. Ayan guys. At dito na mahihinto ang laro. Bye-bye.